bisita. Nakakasanting ang lalaking camera ko. Hindi, wow. Gago! Kasi na-block na yan eh. Happy yan.
Gago! Ako? Look, what? Another flavor. Ang daming ano. Yan talaga na. Dati makuha. Tapos sa among kunwari ayaw sa utang kaya. Kadalong. Ayun o mga yan o. Yan. Wala kayo bisya mo init. All tao. People is coming. Dali lang yan. Masa guli. Dali mo sa bisya mo. Osoy ko,